Mayapayabak po kaya kayungan. Kingal do iti pagmudan tayo inobe ng misang parangal kang Kristong ari ning isikduban. Antimurin pagmasasyan tayo ing kapegaganakan kang San Alberto Magno, Obispo at Doktor ning Santa Iglesia. Kambeda po din kaya katamong pansariling kapag nasan kaniting misa, pakiabetala po din makatuking intentions. Ing kapasalamatan na po di Jose Pepe Hison, Chris and Rona Gomez and family, Mayor Rodencio and Mrs. D.C. Gonzales. Kapasalamatan na naman di magmasusi King Aldo ng Kebaitan, Ralph Aaron Samson, Dr. Edison Manaloto. Kapasalamatan na naman di magmasusi King Anibersaryo ng Karenang Kasal, Diseria and Mr. Diosdado Di Macali. Para king anibersaryo ng kayang pang-ordain, Reverend Father Mark Andrew Simbol. Special intention, Mayor Teddy Tumang, Engineer Jesus Ponsalan, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Dietz Anita David and family, Reverend Father Raymond Reyes, Ning Torres, Gemma Lumba, Ariel Osepina and Joshua Joriel Macabali, Federico Mandap, at Emerito Barrera. Kapasalamatan da naman din kaya katamong lay sponsors kaniting mumunang aldoning novena kang Kristo Ngari, the Brother Virgilio Mayuyu, Sister Violeta Matic, Sister Estelita Ipora, para king malalagwang kapaldanan dari Felipe at Corazon Pajardo, Elmirong Quillo, Mark D. Kleiner Bayani, Jeronimo Lazaro Jr., Pat Ahos, Rolly David, Rosario Di Marucot, Joy Manalo, Belia Trinidad, Roselio Montemayor, Espiridion Kayanan, Mark Antonio, Charito Obsequio, Monica De Leon, Ranilo Deirit, Michael Alfaro, Celia Lagason, at Alaysa Rain Tulio. Para kingalangang kapainawan ning kaladwa dari Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Josephine, Herminio, Asuncion, Cleope Senior, Kevin, Carmelita, Apolonio, Seperina, Cathy, Edwin Portidays, ating maldang kaladwa kayong purgatorio. Alleluia.
Kayang ewan, pusan halingyan, pantayang ulit, kan apapa. Ilagyan ng impang po ng anak po ng Banal na Espiritu, ang grasya ng ginutamong Yesu Kristo, ang lugodan ng Diyos, at ang pamakyagom ng Banal na Espiritu, mantawi kaya kaingan, At kaya kan, may payabak kaya kaingan po, ay payabak ganakan tayo po ngayon maging professor ng St. Thomas Aquinas, St. Albert the Great, metong niya pong obispo at doktor mo naman ng Santa Iglesia. Yan baka bebe tayong matampang apag masisyanti, amin ang talapat sisyan, din kasalanan tamo, at manyad pantadot pakadudu, king apong Ginoo. Igaminye king kautusan, kanitapang minuna, ami bebe kami agpang king lugod, Ginoo pakadudu. Di kami tutulong sukat king magsadya, para king panyatang mong pasibayo, Kristo pakadudu. Iga manok nangan king ninuman manatili, king turunang Kristo, Ginoo pakalulo. Ding Diyos sa may pahintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawa da rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye, alanganga, manalangin tamo. O Diyos sa ipami, miyabe ing makatawang kabyasnan at makadiyos akasal pantayanan, king kala mapigkalob mo kang San Alberto. Papanatilian mo kesa ng tapat, karing kayang turu. Baning panyulong ning makatawang belwan, pasulungan ning belwan at lugod mi keka. Iti adwan mi, king kapamiratan ning ginuming Heso Kristo ng anak mo, ang mabibi at magari kang bemot ning Banal na Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Pamamasang iba't king kadwa ng sulat 1. Tutukong matula, uling ikit koreng mapilan kareng kekang anak. Amibibye agpangking katutuan. At timoy ninutos na kiyakatamo ning igpa. At ngeni kalugod-lugod a indo. Atin kong adwan keka. Itamong sabla mikakalugod tamo. Iya ba yung kautusan ing susulat ko kaya ka? Nuniya naman ing sadyang kautusan ay ba't pakimula ang tinakiya katamo. At itiya ing kabaldugan ing lugod asasabihan ko. Mibiye-biye tamo agpang karing kautusan ning Diyos. Ing kautusan amibiyekya kata pang minuna yapin iti. Mibiyebye tamo agpangking lugod. Dakal no rin mapamirayat adinatang kiti king yato. Ding tao e bisang mamasyag king Yeso Kristo mi katawan niyang tao. Ing taong antikareti mapaglinlang ya at kasalang ning Kristo. Inyamingat kayo, banyay mayalang kabaldugan ing pipagalan nyo, nune kamtan yung lubos ing kekong kalam. Ing manatili ken turo ng Kristo, nune pandagdagan na pa, ene panoknanganan ning Diyos, panoknanganan ne ning igpa, at ning anak ing ninumang manatili king turo ng Kristo. Ing amano ning Ginoo. Mapalad daretang maminto king kautusan ning Ginoo. Mapalad daretang makimalinis sa pamibiyebye. Retang maminto king kautusan ning Ginoo. Mapalad daretang tutupad king kayang tuntunan. Detang maminto king mabilog dang puso. Pagkapilitan na kang suyuan king mabilog kong puso, emo paintulutan king kakulang labagan,
ding kekang kautusan. King kakong puso kari ko sinikap ding kekang kautusan, ban keka eko mikasala. Maging malam ka sa kakong alipan mo, ban eko mate, ban makatupad ko karing amanong kekang binye, mata ko keka lang ibuklat, bangka ko lang akit, ding makapagmulala ng katotohan, ding kekang kautusan. Hallelujah. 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 Ing amano mo ang tiyang sulu amat nube king pamaglakad ko at sala yang sasla king kakong daklet. Hallelujah. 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 Ang Ginoo manatili kaya kayo, Kepan, pamamasaking may pabalitag pangkang San Lucas. kaya Jesus nga nakaring kayang alagad, nung nano, ing milyari kitang panahon ng Noe, makanyan mo naman ing malyari king panahon ning anak ning tao. Kanitang panahon ng Noe, ding tao mamanganlat mi minum, kakasalat mi asawa. Hangga king aldo asina kay Noe, king dawong. Di natanging albog at may nga matelangan. Mangari mo naman kitang panahon ng Lot. Ding tao mamanganlat ni minum, sasali at mamisali, tatanam at manalakad bale. Dapat king aldo ameko yay Lot karing Sodoma, minuran api at asupri at may nga duluklangan. Makanya mo naman ing malyari king aldo adatanging anak ning tao. King aldo ita itang atyo king bubungan ay pamukuldas ban kwananing pibanjana kilob ning bale. Makanya mo naman itang king marangle ay sukat muli. Ay kakalingwan itang milyari king asawa ng Lot. Ing ninumang magkapilit minigtas king biyana, abating na iti. Dapat ing ninuman, ing mibating king biyana, aligtas na. Sasabihin ko kaya kayo, king benging ita, at ing adwang lalaki, king metong pagkeran, ing metong mayakwaya, at ing metong mitagan niya. At ing adwang babaeng miyabe gigiling, ing metong mayakwaya, at ing metong mitagan niya. At ing adwang lalaki king marangle, ing metong mayakwaya, at ing metong mitagan niya. Ngarang mengutang ding alagad, Ginoo, no ka rin mapalyari iti. Pekibat na, nung nuya ka rin, ing bangke, karinla naman ding buitri. Ing mayap ng balita, ing kakatamong kaligtasan. Uyan kaya Magandang morning po ulit sa lahat. Tungkol na po sa kawakasan at katapusan ng Ebanghelyo natin kasi patapos na ang ating kalendaryong 2024 liturgical calendar. At ang pinakataloktok po ng ating kalendaryong yan, na liturgical, ay ang pagdiriwang ng Kristong Hari. Kasi para sa atin, ang Panginoong Yesukristo, siyang simula sa rin ang katapusan. Kaya huwag tayong matapot sa katapusan. Kung ang nagpasimula naman dito, siyang magtatapos, ang Panginoon mismo.
Kung ang Panginoon nagpasimula sa buhay natin, bakit tayo matatakot kung magtatapos din ito sa Kanya? Kaya dito po sa ating Ebanghelyo, parang yun ang timbre, yun ang laman, no? Yung sa dalawang babaeng gumigiling, yung isa makukuha, yung isa matitira. Yung isang lalaking magsasaka, nasa bukid, yung isa makukuha, yung isa matitira. Parang nakakatakot na. At naitanong ng mga alagad, saan mangyayari ito? Saan ba mangyayari ito? Kasi parang end of the world, katapusan. No? O kaya kamatayan ang binabanggit. Kasi ganyan naman nangyayari sa atin eh. Mayroong mauuna, mayroong mahuhuli. Ako ngayon, ikaw bukas. Parang ganun po yan. No? Parang tinatakot tayo. At ang yung pangwakas na salita ng Panginoon sa kanila isang palaisipan. Nung tinanong ng mga alagad ng Panginoon, saan mangyayari ito, Panginoon? Ginuno ka rin mapalyari iti. At ang sagot ng Panginoon ito, parang natahimik sila at nag-isip-isip. Sabi ng Panginoon, nung nuya ka rin ing bangke, karinla naman ding buitri. Kung nasaan ang mga bangkay, nandoon ang mga buitre, vultures. Kasi po yung mga vultures, silang kumakain sa mga bangkay. Siguro anumang klaseng bangkay, kaya bangkay ng hayop o tao, at nandoon yan. Para sa mga buitre, normal, natural, likas sa kanila, na ang focus nila ay maghanap ng bangkay kasi yun ang kanilang pagkain. Walang pambihira o kakaiba dito. Yun ang what is natural. Ang vulture, ang buitre ay lagi ang hahanapin niya ay bangkay. Yun ang naturalesa. Kaya parang dito sinasabi lang din ng Panginoon sa kanyang pagdating, ang kanyang kaharian, walang kakaiba, walang pambihira, walang supernatural. It is as natural as a vultures looking for corpses. Parang ganon. Kaya hindi kailangan parang makakita na tayo ng kakaiba, o kamangha-mangha, no, yung dancing of the sun, yung ganyan, no? Kaya mayroong from out of this world na kakilakilabot na nangyayari. Na, hindi. Kundi as natural as a vulture is looking for corpses. At di po ba kahapon ang ng Panginoon tungkol sa karin ng Diyos, do not look for the kingdom of God there or here. For the kingdom of heaven, sabi niya, is among you. Natural, yung mga natural. At tignan niyo po, para sa atin dapat, natural din sa atin, where and how we look for God. Kung paano yung buitre, naturalesa, hinahanap ang bangkay. At madali para sa kanya yon. Dapat ganyan din tayo, tayong mga tao. Dapat madali lang para sa atin para makita at matagpuan ang Diyos. Na yun ang parang daloy ng buhay natin. Papunta sa paghahanap at pagkadiskubre sa Diyos mismo. Kaya tayo po bilang Katoliko, sinasabi natin, no, kung sa palengke, doon tayo namimili, alam mo naman yan, no? Kung magbibili ka ng gulay, punta ka ng palengke. Kung naghahanap ka ng gamot, edi punta ka sa drugstore. Hindi ka naman pupunta sa hardware. Kung hinahanap mo ay
biogesic. At hindi ka rin pupunta sa palengke para mag-basketball. Hindi. Mayroong lugar para mag-basketball ka. Punta ka sa basketball court. No. So, ganun din po. Kung gusto mong magdasal para sa atin, parang dinadala tayo sa simbahan. There's the place kung saan natin matatagpuan at makakasarili ang Diyos. O kaya, punta ka sa kapilya. No? Para sa atin, yan ang mga tahanan ng Diyos dito sa mundo na ginawa natin para meron tayong mapupuntahan kung saan madadama natin ang presensya ng Diyos. Pero yung iba, hindi kailangan sa simbahan, hindi kailangan sa kapilya, pupunta ng mga bundok, pupunta ng mga dagat. Kasi naman, sabi ng kanta, yung Yahweh, I know you are near. Kasi sabi niya, nandun sa bundok, nandun, even dun sa dagat, you are there. Ibig sabihin, saan man tayo mapunta, saan man tayo pumunta, doon natin matatagpuan ang Diyos. God is omnipresent. At dapat madali sa atin para madama natin ang presensya niya. It should be that natural. No. Ulit, parang ang buwetre nakikitang bangkay. Dapat madali para sa atin yan. Likas, natural. No. Pero hindi mo rin kailangan pumunta lang ng dagat o kaya ng bundok, ng simbahan o kaya kapilya, because God goes beyond these places. Hindi siya nakakulong sa simbahan. Hindi rin siya nakakulong sa bundok at dagat. Humihigit, lumalampas dito. No? Kaya, saan pa siya? Eh di kung sinabi niyang kahapon, He is among you. E titignan mo kay John Benson, ibig sabihin, He is among us. Makikita natin sa isa't isa. If you want to see God, it should be that natural. Makita natin sa isa't isa. Makita natin sa mga EMDC. Makita natin sa kapwa nating nagsisimba. O kung gusto niyong mas madamang makita ang Panginoon, tignan niyo si Myong. O, makikita niyo ang Diyos kay Myong. O kaya kay Lalain. O kasatabi niyo ngayon. Because God is among us. At higit sa lahat, sabi niya, yung ibang evangelista ang ginamit dito, hindi lang yung He is among you, kundi He is within you. Within you. E di, nasa kapwa mo, nasa isa't isa. Kaya if you want to see God, to feel God, huwag ka na rin lalayo. Kausapin mong nanay mo, ang lolo mo, ang kapitbahay mo. God is there, dun sa kapitbahay, dun sa mismong kasama sa bahay. Is that natural? Pero kung wala kang makakausap, walang pamilya, walang kapitbahay, sabi naman ng Panginoon, He is within you. Then, look deeply into your heart. In the silence of your heart, there is God. That's yung very natural, walang kakaiba. Just like a vulture looking for corpses. Dapat ganyan din natin, kadali, walang kakeme-keme, na madali nating madama, makita ang Panginoon. Anywhere, everywhere, at deep into our hearts. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa Painamang Kahilingan, tayong lahat na pinanahanan ng presensya ng Diyos. Sabihin natin sa bawat panalangin,
Ginoo, pakiramdaman me, ingke kang balayan. Kung pakiramdaman, kang balay. Para karing muna king Santa Iglesia. Eresana sa sawang paganakakaring tao. Ing busal ning sablang makapagmulalang bagay keti king yato. Ing maulagang dili, ya ing kapanayan dang sukat pagsadian. Ipanalangin taging Ginoo. Para karing pamuntok ning bansa, king sigasig dang makatuklos karing bahayong beluan. Erasade rin ng sabagal, ing pamanuklas king karela miglalang. Ipanalangin taging Ginoo. Para karing daralan kasakitan, ding alang obra, may balo at alang tuknangan. Erasa kakalingwan, king mas maulagala ring adagpuan, ing tunerang panginwan king panalangin, kesa karing dakal ang mga biyasa. Ipanalangin taging Ginoo. Para kaya katangan, ganakanta sana ing kayaryan ng Diyos, anti na yung karing puso ring tapat tatanggap kayo, ipanalangin taging Ginoo. Nginya doon taming sarili tang kapagnasan. Iba, parati kaya sanang makasadya, para king panauning anak ning tao. Emo kaya sa paboren, binang magagayuma, karing pibandyan ning yato, ban kalingwan miya. Iti adon mi, king kapamilatan na mo ring Kristong ginumi. Kapag nasa Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap yara pa ng Diyos, si panglubos mayupaya. Kapanasan, kaparingbangan, kaya Uy, paming miglalang, tanggapan mo sa ingkekeng sakripisyo kaniting piyesta ng San Alberto. Tutuki, king kayang alimbawa, yang pangming kekeng papuri at darawning sablang at syuke kami. Tiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang ginuma natilya kay kayo, Matyakan, yat nayo rin puso yo. kayakan, Pasalamatan tayong ginuwa Diyos tamo. karapatap,
Tunay pin, karapat dapat at matuli ding pasalamatan dakang parati at lumang karino ipa, Diyos king alangang lubos mayupaya. Pagkalubme king Santa Iglesia iting piyestang parangal kang San Alberto Magno. Hagyagan mo kami kapamilataning banal lang biye. Tuturo mo kami kapamilataning kayang pamanaral. At babye mo yung kayang pamanganlong bilang pakibat karing kayang panalangin. Ulinita kang beri sa Blancoro, ring anghel karing banwa. Daralit ming kayang ligaya, alang tuknang, ng aming babye, kapurian kaya. Banal, banaling, Diyos mayupaya. Kuya'y banwat at yakang hukay. Sanat katas-katas, para diya'y daratang Hosana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaying panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi. Pabanalan mo sa dating ayon king Espiritu mo, ban para kaya kami, malyalang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang luking pamaylasa at kamatayan, kinwaning tinapit, pepasalamat siya kaya kapirasan at binyene ka rin kayang disipulo nga na tanggapan niya itikongan at kanan niya. Tingin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinwaning kadis, pasabayang pepasalamat kaya binyening kadis, karing kayang disipulo nga na tanggapan niyo iti kongan, minum ko kaniti. Iti yung kadis, ting kana akong daya, ing daya ning bayta ng hanggang tipan, amibubu para kaya kayo at para karing saulang tao, banketa may patawaran, laring kasalanan. Taptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Ni Kristo meteya, Kristo sinabiyang mebye, Kristo tatanggang pasibayo, king kabakasaning panahon. Inyang inigaganakan mo yung pa, ing kamatayin at pamanyabli ng mebye, ng anak mo, daram niya kaya kaiting tinapi, ng biyating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo keka. Mapangmamayang pagamuha mo, king ikamingan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Banal Espiritu. Ganakan meoy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, kimeto yato, ban miganap yat niya lugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pari. King pumapin na napinan, kataymikan ganakan talangin sablang pakamalan tamang mayango na biye. Gana kamula naman, di kapatid ming pepainawan at maninang sabing miye, lalo na sablang malapit king puso mi, at yung sablang mayangon na biye. Tanggapan mo sana king maligay mong arapan, pakaduluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biya lang hangga. Ban kaya be ng Maria, ing Birhenin doon ng Diyos, kambe ng San Jose king esposo, kaya be ring apostol at ding sablang santo, at inupad king malamong kaburian, king kakabaning panawun, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristo, kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kayo, ipang mayupayang tutup. Kagumning Banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman, King alangangga. Amen. Amen. Ngayon madalang tamit mong kapanilingan lugod, king ipa, karing amanong tiro ng Ginoo kaya katamo. Kami ito pa ba? Kapatid datang kita. Kami kaya kami kaloob. Kung patawad kaya kami nalala. Matawad nalala. Kaya mo kaya paisawad. Ikabos mo kami o ginukisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panabun mi. Ban king kasopan ning kaya kang pakalulo, parati kaming mikabos, king kasalanan, biligtas kisablang kaligaligan.
Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, kimpanatang lang Yesu Kristo, kaya kaming talapanghabos. Ulit Kaya kaya kayo yan, ating kayo pa yan. Daya manggamang lang O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo, emo sana babalik din, din kaya kaming kasalanan, naning lawin mo yung kasalpantayanan, ing kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo, ika mabibi at magari manggaman, king alangangga, ing kapayapan ni ginuman, tabi sana kapilan man kaya kayo. Di po may kakapatid, may pupugayin tamong ining kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan po, kapayapan. Kordero ng Diyos. Sa dalakog, kasalanan niya, kaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, ang dalakog, kasalanan niya, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, ang dalakog, kasalanan niya, biyem kaya kami kapayapan. Ning malagod at maganakatang ginom, ing kordero ng Diyos, sa minalako king kasalanan ning yato, noon tang makasadyang tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginuik matampang tanggap kaya ka, tapos sa kasmay nga manamod, kumayap na ako. Salamat, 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 at ingat. Salamat, pakamal at pamanina. Salamat, salamat, aking pamangan Aldo babiem nangan tinggalan at ating kailangan. Salamat po, Ginoo, salamat. Salamat, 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 at ingat. Salamat, king pakamalmot pamanina. Salamat, salamat. Nakaring kengaring at kapatan. Kamagan kalen. Tuman kabayating kubat, maging mayanan patpat. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, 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 Ginoo, salamat, salamat, at salamat, pakamal paman. Salamat, salamat.
Manalangin tamo. O Diyos, sa ipami, Kristo, ing mabiatinape, ibabayo na kami. Ipaintulot mong ituro na keng Kristong kay kaming maestro, kaniting piyesta ng San Alberto, banabalumi ing kay kang katutuan at asanay miti king lugod. Tiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ipagkalubong nga lang kapainawan, kanisablang pakamala yung mayang na biyo ginu, Salas. ipainawila sa akin kapayapan, Amen. din kaladwaring sablang tapat, ameko na, kapamilatan yung pakalulo ng Diyos, ipainawno sa akin kapayapan. Amen. Ipamedyo kabanua, may sambanyilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, paminto ng loob mo, ketisuri, pantibanua. Pangatawad. Ang ginuman natili kay kayo, Antekan. bendisyonan ako nga ng Diyos sa may ipaintutu, ingib pa, ampuning anak, ampuning banal espiritu, mayari ng kaya katang kapag masusyan o may tanang iniluguran tayong Diyos sa ting kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat at maya po sa gandang araw, marami pong salamat. Aldo, Aldo, kang madi.